DSB Sky Ranch Bag-o nga ihan kakalan-an diri sa DSB. Isang lugar guys, oh. DSB Sky Ranch. Isang place. May swimming pool pwede sila gali. Pero wala pa na gina-construct lang. May lapad. Muna yung bag-o nga kapihan diri sa DSB kagkalan-an. DSB Sky Ranch. Wala pa sila ka-announce kung saan ukit ma-opening, pero abangan na lang natin. Kanami sang ila ara namin pwede mahuman ang swimming pool. Ito na akong tabi. Lapad. So amuning area guys, oh. Sang DSB Sky Ranch. Katakom. So to da punta may mga CR sila kag do overlooking so takom. Mayari pwede sa tunga agad yung patanaw natin ginaan nila. Natangan pa natin nila design. Pero sa piyaka side. So abangan nyo na lang guys, no? Pero kung nakakatahong gidway pa may makita mo na nga kanami isang lugar. Hindi natin pwede ka pa na kasi hindi pa di pwede. May million flowers pa silang. May mag-overlooking, may mountain sa tapit lang katama sa mountain. Okay, that's it for now guys. Bye.